Daron, kumusta na yung usapan ng hari? Mukhang nagkakamabutihan na kayong dalawa. Marahil ay masaya ka dahil nakasama mo ang hara. Hindi na magiging malaking suliranin natin siya. Ano ang ibig mong sabihin? Tawagan ko mga kampon ng balak. Halina, sumama kayo sa akin. Hello. Tinanggal ko na yung Christmas day ko. Okay na? Ang papel sa Anong papel? Kakampi tayo sa bawat. Gusto para ito lang naman yung mali Yan. Tinapon niya na. Pinapon niya. Hey, sayang naman to. Ito lang Gugupitin mo lang naman yan. Yeah. Para sa kanya, ano na yun? Napapalong ko ito ako. Sayang naman siya. Ate, yung rice, ano yun na yun? Kunin mo na yun kasi lilikit na natin. Salamat po sa inyong lahat sa musika ng pagmamahal ng pamilya ko, ng mga kaibigan ko. Sino si Sarah? Nicole. Evil Leader! Evil Leader, sangre! Taon natin to sa GMA Prime. At GMA 1-1. Afternoon Naku. Prime. Ano? Tara na't makisaya sa 1-1. pinakabonggang salubong sa bagong taon. 1-26. Party with your favorite Kapuso, Pickup, and Game of Stars. 12:26. Bro, don't do that Naku, song. ano na pala ito? 1-5. What bro? I'm not your bro. Huwag palampasin ang pinakabaluin Bro, na New hello, Year's bro. celebration. Bro. Sa ultimate year-end party with a special participation of Aho. Hello, I'm not your brother. GMA Hello, I'm not your brother. Okay, so anong plan? Celebration, December 31, 10:30 p.m. on GMA. From the Magtatapon tayo ng mga basura tapos di ba magkano ka pa? Will Ashley, Justin Liu, and Bianca De Vera. Okay. By the high
Okay, noted. At meron natin din ako rin Tama pa talagang dalawang negative. Negative restaurant service. Wishing everyone mga restaurant. Ngayon, bilisan na natin. Hello, bro! Hello, bro! Hirap na hirap sa buhay Good maganda. morning. Now showing. Ate, parang malagay ko na siya dito ba? Excited. Ay, maganda naman ang bebe ko lahat. Napakasahol. Sino? Maganda naman. Ipinagmamalaki naming ihandog ang kauna-unahang pelikula mula sa GMA na napili Hello, bro! What's good? What's good? What's good? Happy New Year, everyone! sasaksihan ng mundo. Ang pinakahihintay na dokumentaryo sa Maguindanao Massacre 58, ang world premiere sa 2026. I-welcome natin Ate, your live surprise! with a new You too! Happy New Year, everyone! Cheers for the New Year coming 2026! 2026! Happy New Year, mga kapuso! Mga kapuso, maraming Wala kang pakialam. Ayun yung asawa niya? na yumanig sa Cebu at Davao. Kaya ngayong Happy New Ano ang Year! gagawin mo? Happy New Year! Cheers to everyone! kapataan doon, bukas ng GMA Kapuso Foundation. Tinanggal ko na to. Kasi ang pangit na eh. Happy New Year! Ikaw, sa New Year naman to. Gamit ang Happy New Year, everyone! Akala ko nito mag-celebrate si ano na. Cheers and... Ang #1 Philippine news and media publisher and Netflix sa Sino? City Web Top Websites Ranking at sa Tokyo Billboard Rankings. GMA ranks Uwi ka na? around the world. GMA's online videos. Ito ay inay. Ay inay. Maraming salamat mga Ito bang rice mo? Kunin mo na kahit ano ko na. Are you Dutch? Ibalot mo nga kami ang kumuha ka ng gusto mo dagdagan sa akin. Yan. No, I'm not Kasi Dutch. papaya na lang ibigay ko sa Dutch. Ano na Ah, okay. Kung gusto mo kumuha ka. You lang. You can take everything. Yeah? Are you Dutch? Are you Dutch too? I'm not Dutch. Are you Dutch? Ay, naku. Yung kagandahan ko yung mawawala. No, no. Retouch. Okay. Let's do this. Hello, 7 viewers. I am. Oh, wow. Wow, niya ay agile. And we're in the Netherlands. We're in the Netherlands. We're in the Netherlands. We're in the Netherlands. 3 kijkers. Kijker. Kijker niet koken. Are you cooking? Are you cooking? Yes, I'm cooking. Guys, meron tayo ditong bread. Ayan. Tuna sandwich. And meron din tayo ditong yes, yan. Okay, done. But what are you cooking? I'm not cooking. I'm making a bread sandwich. Broad. Broche. Tunay na. Batid namin ipapagab ka lang, hindi lang siya. Hindi yan totoo. Nakaligtas ako sa aking pangalawang kamatayan dito sa Balaak. Ako ang iyong Adamira.
pangalan na aking kapatid. Nagsusumamo ako sa iyong paniwalaan. At huwag mo ko salubungin ang iyong pagtatalalo pat ngayon lamang tayo nagkita muli. Tumigil na sa iyong panililang, Hagord! Detrovia! Dudoy! Yummy! Kulang pa yan sa ginawa mo sa akin, Ada. Ngayong nadaig na natin si Hagorn, Ambo! Kailangan nating isarado ang balaak nila. ngunit paano, Ashti? Ubus na ang mahiwagang alikabok na binigay sa amin noon ng matalumang kasyopea. Hintayin mo ko dito, Mira. May kailangan mo ko malaman sa loob ng balaak. Mag-iingat kayo, Ashti. Yummy! Thank you. Hindi niyo natagpuan ang hara? Dinalugan na namin ang buong Sapiro hanggang sa mga kuta ng mga lagalag na milo. Hindi namin siya natagpuan. Nasaan ang mga minyabing ito? Dinakip niyo na ba sila upang masiyasat dito? Hindi, Ashley. Bakit hindi? Bakit naniwala ka kaagad sa kanila na hindi nila bihag si Armea? Ashley, Magsama ka ng maraming kawal at balikan yung minyabe at dakpin silang lahat. Hindi maaring hindi natin mapaamin kung saan nila itinagong ating hara. Masusunod, mahanap pinuno ng kuseo. Marahil ay ito nga ang trono ni Hagorn. Ngunit wala siya rito, mahal na hara. Ano na sinabi ng lalaki? Hindi ko siya naintindihan. Ay, kung ikaw nga, hindi mo naintindihan, nandito ka eh. Ako pa na. Wala na tayong plastic. Paano Ako pa na wala ako dito. Sabi niya kasi, gilok niya. Sabi ko, gilok shop there, gilok O there. di. May sinabi pa siyang iba. Wala kasing tama itong Hindi ko- kasama ko sa trabaho. Hindi ko, hindi ko na siya naintindihan ko. Yeah. Okay. Ay, naku mo. Ay, kailangan magpapakit kasi. Kaya mo, babago na ako. Ako'y iyong pakinggan. Madalang gangan. Oh! Come on, girl! Nagtagumpay na akong gustuhan. Wala. Nagtipon ko na ang mga abot ng mga nilalang na nagpapasakot sa iyong lakas at kapangyarihan. Kaya't ako ay iyong pagpalain at hindi silang bigyan ng katawan at bilang upang sila'y makapagsisinsin. At saksi. Oh, saan napunta ang Panginoon?
kick off the year right. Para siguradong safe at mas enjoy ang New Year's Eve natin, Ganito na kayong pasok. basahin ang mga reminders na makikita sa inyong TV screen. Ano ba, ate? Decide na yung soup. Dadalhin mo. Hindi. Sa Ay, natin naku. ang 2026 Tatapon ko na yan. pero good vibes Kasi pa rin. ilalagay ko na to sa... Pag maayos ang gabi, mas masaya ang party. See you, mga kapuso! Pero Bobby, ibig sabihin, si Tonyo na talaga. Kailan mo balak sabihin sa kanya? May binigay na sign ng papers. Oo! Ano? Ano? Di ba ito yun lang? Oo, pag bumalik nga, basta sumbong na lang din. Got to be for real! 2026. Nyengi. Tingnan na ako gumawa. Sabi ko kasi si Ano ano, yung ito? Ang pinakamahalaga sa tinanggal lahat, na, hindi na siya makapag-antay. makakilala sa'yo. Zero noise, zero speed, precise entry. Ow! O, anong kaganapan? Yung mga dadalhin mo. Mr. Cutter Ano na ba yan? Hindi ako maka-decide. Ano nga? Ano Ayun nga? mo yan, oh! Ayaw mo? Pagmanasi Walang ko ng ano. Kaya nga kumuha ka na ng sayo? Akin na lang yung tuna ginawa mo. Kumuha ka na ng sayo? Meron na nga yung tuna nga. Ah, yung tuna. Ah, okay. Dalhin mo na yan lahat kasi wala namang kakain yan doon. Masasayang lang din. Ikaw bang pumatay sa kanila? Kung ano man yung katotohanan ang itinatago mo, yun ang gusto kong malaman. siya si Mason. Sasarapan na yan sila. Hello to viewers! Shout out! Ah, mabuti ka papel na lang ilagay natin dito. Saan? Dito, papel. Mahal pati papel, liya ito. Itapon na yan na papel, tapos itapon na natin. Hindi na tayo magsulo niya kasi nagbibigat ko. Yes! Ano tayong time para dyan? Tabi! Ano yan na yan? May fast drying power na ganito. Kasi dadalhin na natin yung dadalhin, di ba? Hindi. Dahil low noise, creamy packet from Yung cheese, nandun tayo. 11,999 pesos. Ay, yung cheese dalhin mo na. Nakukuha lang to ng 7,789 pesos. Eh, baka naman hanapin yan eh. Hindi naman natin lalahatin. Ah, okay. Nagtitira tayo kasi pag kinamag yan, sayang yan. Hindi, bibili sila ng marami. Bakit pinamabala nila ano? Saan ka na lang? Sayang lang sila ng pera. Sa babae. Kurutin ko na singit niya eh. Ano ito? Shada, naglaho na ang itre ng aking nada. Hindi na tuloy naniwala si ano, Hindi Pere. yan totoo. Nakaligtas ako sa aking pangalawang kamatayan dito sa Balaak. Ako ang iyong Adamira. Hindi na siya pinapaniwalaan. Alin na aking kapatid. Nagsusumamo ako't iyong paniwalaan. At huwag mo ko salubungin ang iyong sandata lalo pat ngayon lamang tayo nagkita muli. Tumigil na sa iyong panilang agor. Detrovia! Ay! Ang bobo ni Alena. Tsaka yung anak niya. Para sa bobo. Nung si Hagorn, nahulaan. Ngayon yung tunay niya ng ina, hindi nila nahuhulaan. Nakakainis. Buisit din. Sasarado pa nila yung balaak. Ubus na ang mahiwagang alikabok na binigay sa amin noon ng... Ay, nakakahili din yung Encantadia na to. Hindi pa tines. Si Hagorn tines. Mo ko dito, Mira. May kailangan Nainis. mo malaman sa loob ng bala ako. Hindi kayo, Ashley. Kakaloka rin to si... So, anong ginawa niya? Eh, hindi niya nga pinapaniwalaan nga kasi daw si Hagorn. Ay, hindi niya man lang tinis yung nanay niya. Yung kamatis dadalhin mo. Hindi niya natagpuan ang harap. Dinalugan na namin ang buong Sapiro hanggang sa mga kuta Ay, ng magagaling ka nga kalagalag dyan. ng Liave. Hindi namin siya natagpuan. Yan ay, balot ko na nga. Ay, ang cute. Nasaan ang mga minyari? Tingnan mo. Dinakit niyo na ba Naging sila? buong pistol eh. Upang masiyasat dito? Hindi, Ashley. Di ba? Pero Yeah. di ba may ganun? Bakit Balat! nagsihan si Arlea? Yan. Masakit
Sakit ang ulo ko. Ano? Magsama ka ng maraming kawan at balikan yung Miniabe at tapusin ang lahat. Hindi maaring hindi natin mapaanin kung saan nila itinagong ating harap. Ngayon ako. Dali. Hindi mo tubig. Susunod, mahal na pinuno ng kuseo. Koko ba, magdadala ka? Sino ba yung gumawa ng sauce na yun sa kay Ate Michelle? Yung sauce na ginawa mong sausawan ng lumpia? Ikaw ba yung nagawa nun? Sabi ako. Eh, paano mo ginawa? Turuan mo nga ako. Ngunit wala siya rito, mahal na Hara. Ay, kaya gusto ko rin yun. Nangangahulugan. Ay! Hagod ng ating kaharap. Nakabobo naman to si Si Serena. Bobo. Syunga. Ang syunga-syunga mo, Alena. Kakainis. Nangangahulugan. Ay, naku, sa'yo wala nangangahulugan. Tanga-tanga ka. Ako'y iyong pakinggan. Ay, syunga-syunga. Si Alena. Anang gagawin. Oo. Tapos si Kami na buang na rin. Yung kasayaw. Kami na buang bet. Oh, kasayaw-sayaw. Go, girls! Ay, nagpapaklasing. Nagtagumpay na akong buksan. Wala. Nagtipon ko na ang mga abot ng mga nilalang na nagpapasakop sa iyong lakas at kapangyarihan. Kaya't ako ay iyong pagpalain at muli silang bigyan ng katawan at ina upang sila'y muling makapagsilbi sa iyo. At Sakshi. Oh, saan napunta ang Panginoon? Let's kick off the gear right. Para siguradong safe at mas enjoy ang New Year's Eve natin, basahin ang mga reminders na makikita sa inyong TV screen. Salubungin natin ang 2026 ng maingat pero good vibes. Magmaayos ang gabi, mas masaya ang party. Seal, magandang puso. Pero Bobby, ibig sabihin, si Tonyo na talaga. Kailan mo balak sabihin sa kanya? Pag may binigay na na sign ng universe. Si Miss Liberty Sandoval. Sa Garty Hit for Real. 2020. Zero noise, zero visibility. This is entry. Kailangan malinis ko at siya ang mag-aaral ko. Hindi naman yun, Siyat, hindi naman yung bababa. Ay, hindi naman yung sa bababa. Just cheese lang may karama. Andito yung cheese and ano, di ba? Kaya dapat yung mga dyan, baka ano na, yung mga cheese dyan na malapit na ma-expired. Ayan, tinanggal ko ng init. Pati yung mga, Ano to? dadalhin ko na lang yun, kasi may bawas na yun, masisira din yan. Dalhin mo na yun.
Ang lagay sa ref, pati. Maninigas yan. Oo. Kapag naawa ko sa Tapos yung itlog, ilagay mo doon para pag naganap siya ng itlog. Ito, pagsamahin mo para makita mo. taong Oh. Premieres Jan 5 weekdays 5:10 p.m. on GMA. Forever grateful sa ating samahan. Happy New Year! Happy New Year! Hindi ako mamamatay tao. Hindi ba si Tyrone yung may nakaaway sa kalsada before? Kaya pwede ka nang makapatay? Oo, dalhin mo na yan kasi wala naman na yun. Ating kapatid, Happy New Year! Happy New Year! What? Why? Not all the time naman natin. no need to feel Ikaw nga din, minsan hindi mo rin maintindihan sarili mo eh. Sila pa kaya? Watch full episodes, special videos, and exclusive features. Visit GMAnetwork.com/Sunkartikit-FR. Di ba? Ano bang meron sa sarili? Guys, hindi ko maintindihan yung sarili ko. Pakitulungan nyo nga ako, guys. Tapos sila, tatanungin mo, Happy New Year! Hello! 13 million viewers. Tawag namin sa viewers, 13 million kahit free lang eh. Hello! Sa 13 million Blowers, viewers. Ay, sige na, wag na kayo. Alam mo ba, ang tawag namin sa dati sa viewers na kahit isang milyon. Oo, di ba ganun din ako? Nakakaloka. Madali lang yan tandaan. Hello sa 1 million ka viewers. Posibleng magkaroon ng baha sa mga Thank you so much sa pagdaan. malapit sa iyo. Diba may ganun? Yes. Happy New Year! Happy New Year! Kapag naka-network, maging alerto at mag-monitor na ng panahon. Orange Oo warning na, naman ding-dong. kung mas mataas Yun na, na yun na Ulit. lahat. baha at landslide dahil sa matinding pag-ulan sa loob ng Yun na lahat. Sige, ding-dong. Aalalahanin namin. So, si Kami. Ayun si Kami, naglalasing. Si Kami naglalasing. May pinagdadaanan. Halika na, ganyan lang oh. Tuturuan naman kita eh. KJ naman eh. Lulusubin nila yun. Sila, hindi sila marunong magsaya, no? Halika na, ang KJ nyo naman eh. Halika na, sumigaw sa ilalim ng buwan. Parang boring naman ang buhay nila. Wala silang ginawa kung magbantay. Ganyan. At umat. Halika na kasi girl. Go. Ayaw. Happy New Year, girl. Last night. Bakim ko lang muna nga dito sa lit. Ay, Ano? si Gaya pala yun. Nagali ka na sila eh. Tingnan mo. Babakim ko lang dito sa lit. Kaya rin pala ni Dea mag sa ibang ibang tauhan. Patay. Gana. Ha? Ano, iihin na tayo tapos relax na tayo. Tatapon natin ito pa. Mga bas. Tapos na tayo ng Walang kalat dito. mga basura. Here we are
papel. Ah, sabagay. 5 days ka dyan. Hindi, ah. Bukas. Tsaka Friday, Saturday, Sunday. Oh, ilan yun? Okay. Sorry, bang tulungan niyo ako? Hindi kami naniniwala sa'yo. Haggard. Hindi ako si Hagorn. Ako si Benana. Benana, wag mo ko iwan. Hindi mo na Benana. Para sa pagkakilong to, hindi ko naman itukman. Aray mo! Nagkailap si Astak! Ibigin mo ang mundo ng tao at panaganapin ang kaguluhan. Tunay na karapat dapat ka. Hindi lang bilang isang sangring pangdangal, kung hindi bilang isang tagapangalaga ng brilyante ng hangin. Last night.
last night. Da-da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da-da. Last Christmas. Last day. She brought me away. Last year. Da-da-da. Nakontrol ko na yung si Alvin sa dulo, pero yung sa gitna hindi pa. Ah, sa gitna palagi naman yung malinis. Ano ba? Kaya, di ba kakaano lang naman ng Monday, no? Wala naman masyado dong ano eh. Pero yung sa dulo lang talaga. Ate oh, dadali mo na yan. Hindi na yung ano yan, yung today lang yan. Yeah. Hindi naman nila yung kakainin bukas sa sunod. Loka. Okay, okay. Tapon na nila yan. Oh. Ayan, dadali mo. Ito mga cheese. Ano pa itong cheese? Dadaling ko. Ayan, kumuha ka dyan. Tapos eto mga nandito, dadaling ko. Kukuha na. Kumuha ka dyan, tapos kukuha din. Hindi ka ba kukuha? Kukuha din ako pa. Siguro, ano tayo sa alam niya. Kasi, ang dami-dami nila. Ano nga yung gagawin ko? Plastic. Na, ang bigat nga. Dadalhin mo. Yan. Kaya nga nag-bike ako eh. Iiwan mo naman na yan dito? Pupunta muna ako sa ano. Ba't uuwi ka na ba? Uuwi na ba tayo? Hindi pa. Uy, maaga pa. Grabe ka. Uwi na tayo, Loka. Ba't uuwi na tayo? Ang aga pa, madam. Ano gagawin natin dito? Anong oras lang ba? Alas 3 na kaya? Akala ba magsusuli pa tayo ng cola? Isuli kaya. Akala ko ba, bibili pa tayo ng cola zero tsaka cola normal. Maaga pa hoy. Pati tayo ng Friday. Baka naman ma-jombag tayo. Kahit mga bandang alas 4 naman lang. Huwag naman super aga. O, halika magtaag. Magtapon muna tayo ng ano. Ng, Ibalik mo na yan. cola Tapos ka na zero. ng ano. Ano man tawag dito? Cola zero. Cola zero. Bakit wala na ba dun? Walang cola zero, cola normal. Wala rin. So, masyado pa maaga ba para mamayas? Pag alas 4 lang ako yun. Iihi lang ako. Magkuha ka na ng cheese. Para tapos na. Laas Para pagbalik natin. Oh, ako din, lagyan mo rin ako dito. Oh. Okay. Kaya mas maganda yung isang plastic na lang marami. Iihi lang ako. Hi. Was er een pakket al binnen? Pakket? Ja, Nee. pakket? Nee. Nee. Oké.
Ay, Lord. So here. Kanya ibigay kay. Ate, tingin daw tayo ng paket. Anong paket? Sino sabi? Si Rene. Anong paket? To, basahin mo. Nag-message siya. Destroyed pa ka dun. Yung ano. Halika kasi naghanap siya ng paket kung may Kung nga ibigay can of LN